guys! Welcome again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuporta na sa akin, welcome back again to my channel. Ngayon po ay gagawa na naman ako ng first impression or mini review lang sa Everbelena liquid lipstick. So, sisimulan natin. Pangalawang ano ko na to ngayon guys. Kanina nag-ano ako ng curl line, yan, yung ano, mascara tsaka yung liquid eyeliner. So, yan siya guys. Yan, ang ganda ng kulay, guys. 'Di ba ang ganda? Favorite ko ang ganyang kulay din. Tapos, Advanced Liquid Lipstick Rich Vino. Rich Vino yung ano niya guys, yung shade. Ganyan yung packaging niya guys. Ang ganda, 'di ba? Akala ko talaga nung una kong bili ng mga ganito, bulletproof. Parang ganyan. So, hindi pala guys. Kailangan mo palang iikot tsaka kukunin. May applicator pala guys. So, itatry na natin sa lips. So, buburahin ko muna yan. So, pagbukas mo guys, ganyan siya guys. Same pala siya ng sa loob, pero pag i-apply mo na sa lips, hindi na siya same na kulay or shade. Yan, parang dito guys, meron siyang pagka violet na may pagka maroon. So, dito naman, yan, same lang din. Pero dito mahalata mo na mag-iiba yung kulay niya. Papunta na sa red. So, yan. Applicator siya. Sa applicator, gusto ko yung mga ganitong applicator na do. Ganyan siya, oh. Para siyang paa. So, okay lang din yung length niya. Nakukuha din yung product. Kasi sa akin, okay na din yung length ng applicator. So, yan guys, tapos ko nang in-apply sa lips ko guys. So, tingnan nyo yung kulay sa labas guys. Ito yung may pagka-violet na may pagka-maroon. So, ito, maroon talaga yung nasa lips ko pag sa camera guys. Pero, pag sa pag dito guys, kaano talaga siya, ka-shade siya nito. Pero, kunting may pagka-red. Yun. Iba lang yung na-appearance sa, sa camera. Maroon talaga siya. Pero, dito, siya. Hindi magkalayo yung kulay nila. Yun. Pag dito sa salamin ko titingnan. Pero, sa camera, guys, magkaiba talaga yung shade niya. Yun. Maroon, tapos itong violet maroon. Pero, same lang din, Kahit ng packaging guys, madadala mo din kahit sa pouch mo lang. So, ano siya, semi-glass, plastic siya, pero mabilis tong mababasag pag nahulog. Tapos, yun sa applicator, gusto ko yung applicator kasi may doe. Tapos, okay lang din yung length niya. Tapos, guys, yung nagustuhan ko, mabilis lang talaga siyang i-apply. Tapos,
Hindi full ano talaga siya pag apply mo, hindi bitak-bitak. So, nandyan, hindi masayang yung product, nandyan talaga isang pahid mo lang, nandyan na talaga yung product. Para sa akin guys, liquid siya pero hindi siya dry. Para sa akin matte siya guys. Tapos, itong product nito kahit tatanggalin mo, alam ko na mag-iiwan to ng stain kasi liquid, ano siya, liquid lipstick. So, nagta-transfer siya guys kasi mga 2 minutes pa din naman nasa lips ko, di pa gaanong dry. Tapos, pero kahit nagta-transfer siya, nag-iiwan pa rin siya ng stain, nandyan pa rin yung product, hindi nawala. So, ang advantage ng nag-iiwan ng stain, di mo na kailangan mag-retouch. So, gustong-gusto ko yan na hindi ko na makailangan mag-retouch. Isang, lagay ko lang sa umaga, tapos, alam ko magno-long lasting to kasi liquid lipstick, tapos nag-iiwan ng stain. So, itry natin ulit guys. So, yan guys, nag-transfer pa rin siya. Konti na lang. Mga 3 minutes na nasa lips ko. Pero, nandyan pa rin talaga siya guys. So, ang ganda ng, ano nito, ang ganda ng product na to. Tapos, performance niya, ang ganda-ganda. So, pero ito guys, pag i-ganon ko, nagtatransfer pa rin siya. Ay, tanggalin ko siya guys. Kahit tinanggal ko na, nandyan pa rin siya. Nagtatransfer na siya dito. So, itry natin sa tissue. Tanggalin natin. So, yan. Kahit tinanggal ko na yung product, nandyan pa rin yung stain niya. Tapos, lightweight siya. Tapos, hindi rin siya tight na feeling. Kasi yung iba, kahit yung mga lipstick, mga tight. Yung parang, ganito ka na magsalita. Tapos, hindi mo ganong mabuka yung lips mo kasi iba yung feeling talaga, yung tight na tight. Pero ito, hindi. Ang ganda-ganda nito. 100%. Gustong-gusto ko yung shade. 100%. Ang ganda talaga ng mga performance. Tapos, mga product ng Everbelena Advance. Tapos, yung mga Careline din, mga gustong-gusto ko din yun. Tapos, affordable. Tapos guys, affordable, tapos murang-mura pa guys. So, saan ka pa, 'di ba? Tapos ang gaganda pa ng mga shade nila ng lipstick ng Everbelena. So, that's all guys. So, mga 5 minutes or 6 minutes na to sa lips ko. Ita-try ko na namang So, nandiyan pa rin siya guys, pero hindi pa rin nawawala sa lips ko. So, diba? May recommend ko talaga yung product na ito. Tapos guys, wala akong complain guys kasi yung amoy niya guys, hindi ko na amoy yung chemical. Okay lang yung amoy niya guys. Parang kunting-kunti na amoy ko pero hindi ko ma-explain anong amoy to. Pero, hindi amoy chemical. So, yun yung maganda. Yung ayoko yung may amoy na chemical or amoy cutex, amoy paint, yung mga ganyan. So, that's all guys. Thank you for watching. See you again to my next video. Bye!